Habang naglalakad sila Gonzalo papauwi, panay ang pag-isip nila sa kanilang magiging hakbang sa kabundukan ng Arayat. Sa pagsapit ng sumunod na araw, pinili nila Gonzalong maghanap ng mga hayop na pangunahing hinihingi sa kanila ng kuraret. Dahil sa wala silang mahanap noon, pinili nilang gamitin ang ipong pera ni Nognog upang matugunan ang pangangailangan ng kanilang kaibigan. Sa pagsapit ng gabi, matagumpay namang naisagawa ng kuraret ang ritual para sa kanilang paglalakbay patungong Arayat. Kahit wala silang ideya sa lugar na yon, ay hindi ito naging hadlang sa kanila upang sila ay panghinaan ng kalooban. Nang mabuksan na ng kuraret ang lagusan, agaran din namang inihanda nila Gonzalo ang kanilang gagamitin sa kanilang paglalakbay. Kasama nila noon ang 7 mandirigmang aswang na kaanib ng pangkat na pinamumunuan nila Sulay. Bale, nasa 12 nilalang noon ang kasama nila Gonzalo sa kanilang pagtungo sa bundok ng Arayat. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakasilay sila Gonzalo ng pagbiyak ng lupa. Di kalayuan sa kubong ginawa ng ritual ng kanyang kaibigan. Alam niyang yun na ang hudyat ng kanilang pagpasok sa lagusan, kung kaya't pa isa-isa na silang naglalakad papalapit sa uka ng lupa. Ginoong Gonzalo, mag-iingat ho kayo dahil masyadong mapanganib ang dadaanan nating lagusan. Palagi niyong pakatatandaan na diretso lamang ang paglalakad at kahit na anong mangyari huwag niyong tangkaing ilihis ang binabagtas ninyong daraanan. Sundin niyo lamang ang bawat hakbang na aking gagawin nang sa gayoy wala tayong kahaharapin na pagsubok. Wika ng kuraret. Nang marinig ito nila Gonzalo, tumangulang naman sila para ipakita ang kanilang pagsang-ayon sa sinabi ng kanilang kasama. Sa pagpasok ng kuraret sa lagusan, agaran din namang pumasok sila Gonzalo at sila Sulay. Nasa huling hanay na noon ang mga kasama nilang mandirigmang aswang upang maigi nilang mabantayan ang buong paligid. Habang nasa loob sila Gonzalo at Samuel, panay naman ang ginagawa nilang pakikiramdam. Ginoong Gonzalo, ayos lang ho ba kayo dyan? Wika ni Sulay habang nakabuntot sa kariton. Ayos lang naman ako, Sulay. Pag-igihan ninyo ang pagmamasid dyan sa paligid upang hindi kayo maanod ng along sumisira ng oras sa may lagusang ito. Mag-iingat kayo dyan, Sulay. Sagot naman ni Gonzalo. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang agarang pagsipat ni Sulay sa buong paligid. Sa pagsilay niya sa kawalang kanilang dinaraanan, ay doon niya napansin ang mga maliliit na along sumasabay sa mga bituin. Dahil sa napakaganda ng tanawin sa lugar na yon, halos hindi mawari ni Sulay ang mga rason kung bakit nagiging mapanganib ang kanilang dinaraanan. Kahit nababalot ng kadiliman ang buong paligid, patuloy pa rin ang pagkamangha nila Sulay sa kanilang mga nasisilayan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakaramdam sila Sulay ng pagbilis ng lakad ng kuraret. Agad din naman nila itong sinabayan upang hindi sila maligaw at malayo sa kanilang mga kasama. Nang masipat nila Sulay ang nalalapit na pagdaluyong ng mga alon, ay bigla itong nagsisisigaw dahil sa takot. Nang maramdaman ito ng kuraret, agaran din naman itong kumaripas ng takbo, habang patuloy na hinahanap ang kanilang lagusan patungo sa kabundukan ng Arayat. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtakbo, halos magsili para na ang mga aswang na kanilang kasama. Hindi na napigilan ng mga ito ang lumipad
dahil sa labis nilang pagkatakot sa kanilang mga nasisilayan. Ilang minuto pa ang ginawa nilang pagtatakbo at tuluyan na ngang nasipat ng kuraret ang lagusang kanilang pinakahinihintay. Nang tuluyan na siyang makalapit sa nagliliwanag na daan, ay agara namang tumalon ang kuraret ng walang pagdadalawang isip. Sa pagtalon nito ay hila-hila pa rin ito ang kariton na siyang sinasakyan nila Gonzalo. Bago pa man mawala ang lagusang lumitaw sa bato, ay matagumpay namang nakalabas sila Sulay at Mirno. May dalawa sa kanilang kasama noon ang hindi pinalad na makalabas sa lagusang kanilang dinaanan. Hindi na muna ito gaanong pinansin nila Gonzalo upang hindi maapektuhan ang kanilang ginagawang misyon. Ginoong Gonzalo, mga kasama, maligayang pagdating sa bundok ng Arayat. Wika ng kuraret. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahang pagbaba sa kariton nila Gonzalo. Dahil sa medyo may kadiliman pa noon sa paligid, kung kaya't halos walang maaninag sila Samuel sa lugar na kanilang kinaroroonan. Sa pagkakatanda noon ni Gonzalo, nasa 9:00 pa lamang ng gabi noong narating nila ang bundok ng Arayat. Habang sila ay naglalakad, pansin nila ang kakaibang huni ng mga nilalang na nasa paligid. Ginoong Gonzalo, may mga engkanto at nilalang sa paligid. Kanina pang nagmamasid ang mga yan noong una nating pagtungtong sa lugar na ito. Babala ni Sulay. Nang marinig ni Gonzalo ang sinabi ng kanyang kaibigan, dahan-dahan naman niyang pinakiramdaman ang buong paligid. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, ay mas lalo pang lumakas ng lumakas ang paghuni ng mga kakaibang nilalang. Ang mga kasama noong mandirigmang aswang nila Gonzalo ay naglibot na sa himpapawid upang mahanap ang mga nilalang na nagmamasid sa kanilang pangkat. May iilan naman sa mga ito ang naghanap sa mga masukal na parte ng bundok upang masipat ang mga nilalang na nagpaparamdam sa kanilang grupo. Ilang minuto pa ang lumipas habang sinusuyod ng mga kaibigan ni Gonzalo ang bawat sulok ng Arayat, ay biglang nadapo ang mga ito sa isang napakaliit na batis ng bundok. Sa sobrang liit nito ay halos isang kalabaw lamang ang magkakasya kung susubukan itong maligo sa batis na yon. Sa pagsilay dito ng isang mandirigmang aswang, ay halos lumuwa ang mga mata nito sa kanyang mga nakita. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nasipat niya ang isang kakaibang nilalang na umiinom ng tubig sa sapa. Bumubuka ang dibdib ng nilalang na yon na halos maikukumpara mo na sa isang halimaw. Kulay abo din ang kulay ng mga balat nito at meron itong mahahabang binti at mga braso. Pansin din ng kasama noon nila Gonzalo ang pagiging bulag nito, pero hindi yun dahilan upang hindi nila katakutan ang nilalang. Nang marinig nito ang atungol ng mandirigmang aswang, agaran din naman itong sumugod ng walang pagdadalawang isip. Sa sobrang takot noon ng aswang, halos wala na itong nagawa kung hindi ang kumaripas ng takbo patungo sa kinaroroonan nila Gonzalo. Nang masipat nilang tumatakbo habang nagsisisigaw ang kanilang kasama, ay agaran din naman nila itong pinuntahan upang tanungin sa mga nangyari. Bago pa man makalapit noon sila Sulay, ay halos laking gulat na lamang nila nang masilayan nila ang kakaibang nilalang na doon pa lamang nila unang beses na silayan. Pagsipat ng kuraret sa nilalang na yon, ay bigla itong napasigaw ng, "Ginoong Gonzalo! May naligaw na unlaon sa lugar na ito! Huwag ho kayong gumalaw o kahit gumawa man lang ng ingay na makakapuna ng atensyon ng demonyo!" Kasabay ng pagsigaw ng kuraret,
ay ang agaran din naman itong paglapit kay Samuel at kay Gonzalo. Pinili nila Gonzalo noong huwag gumalaw sa kanilang kinaroroonan upang hindi sila mapansin ng nilalang. Dahil sa takot noon nila Sulay, halos hindi na nito nagawang sumunod sa ipinagbili ng kuraret. Ang iilan sa kanilang mga kasama noon ay nagsipula sa nasa kagubatan upang makalayo sa nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, tanging sila Gonzalo, Sulay at Mirno na lamang noon ang natirang nakatayo sa kanilang kinaroroonan. Habang naglalakad sa kanilang harapan ang unlaun, panay naman ang ginagawang pagsipat dito nila Gonzalo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagsilay sa nilalang, doon nila napansin ang pag-amoy at paglingon-lingon ng demonyo habang ito ay nagpapatuloy sa kanyang paglalakad. Nang tuluyan na itong makalapit sa kinaroroonan ni Gonzalo, ay biglang ibinuka nito ang kanyang bunganga na nasa kanyang dibdib. Nang maramdaman niyang susunggaban na siya ng nilalang, ay pinili niyang gumawa ng hakbang upang makatakas sa pag-atake nito. Nang tuluyan na siyang makatakas sa unlaun, agaran din namang naramdaman ng nilalang ang kanyang paggalaw. Habang nananakbo noon si Gonzalo, ay panay naman ang ginagawa niyang pag-uusal upang tuluyan na siyang makapagpalit ng anyo. Ang buong akala niya noon ay magagawa niya pang maging isang gabunan kung pipilitin niyang bigkasin ang mga engkantasyong minsan niyang ginamit. Pero naging bigo lamang noon si Gonzalo nang matapos na niya ang engkantasyon na wala pang nangyayaring kakaiba sa kanyang kaanyuan. Dahil sa sobrang bilis ng unlaun, kung kaya't segundo lang ang pagitan nang tuluyan na siyang malapitan ito. Walang pagdadalawang isip, agaran siyang sinunggaban ng nilalang na siyang naging sanhi upang bumagsak silang dalawa sa lupa. Dahil sa medyo matarik noon ang kinaroroonan nila Gonzalo, kung kaya't nagawa nilang magpagulong-gulong hanggang tumama sila sa mga punong naninirahan sa lugar na yon. Dahil sa kilalang mabangis at walang patawad noon ang mga unlaun, kung kaya't hindi na nagawang lumaban pa noon ni Gonzalo. Sa pagpapatuloy ng pagkagat sa kanya ng nilalang, ay panayang ginagawa niyang pagsigaw upang makahingi ng tulong. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang napagtanto ni Gonzalo na halos hindi siya nagagawang sakta ng nilalang. Panay lamang ang pagkagat nito sa kanyang katawan, pero hindi nito nagagawang makapagbigay ng pinsala sa kanya. Nang mapansin ni Gonzalo ang pangyayaring yon, agaran din naman niyang ibinalibag sa lupa ang nilalang upang tuluyan siyang makawala sa pagkakadakip nito sa kanya. Pagtayo noon ni Gonzalo, ay biglang pumasok sa kanyang isipan ang mga sinabi sa kanya ng Panginoon noong nasa lugar pa sila ng mga itim na engkanto. Nang matandaan ni Gonzalo ang mga katagang binanggit sa kanya ng anghel, ay pinili niyang muli itong bigkasin sa pag-asang ito ay makakatulong sa kanya upang malabanan ang demonyong nasa kanyang harapan. Sa pagbigkas ni Gonzalo ng mga katagang nasa lengguwahe ng San Cristo, ay agaran din namang lumiwanag ang kanyang buong kaanyuan nang sa hindi maipaliwanag na dahilan. Matapos itong mangyari, biglang lumabas si Gonzalo sa liwanag na yon na nababalot ng kakaibang baluting ni minsan sa buong buhay ni Samuel ay hindi niya pa nagagawang masilayan. Kasabay ng pagpapalit anyo noon ni Gonzalo ay ang pagramdam ng unlaun ng labis na panganib sa buong paligid. Pero kahit nakaramdam na ito ng takot kay Gonzalo, pinili nitong ipagpatuloy ang kanyang mga nasimulang pag-atake. Sa pagsilay niya sa papalapit na unlaun, ay pinili ni Gonzalong huwag gumawa ng hakbang at manatiling nakatayo sa kanyang kinaroroonan.
Nais niya noong subukan muna ang kanyang bagong anyo upang malaman ang kahinaan nito. Pagsugod ng unlaon sa kanya, halos pinaulanan siya nito ng kagat at kalmot sa kanyang buong katawan. Matapos itong gawin ng unlaon, halos gulat na gulat noon si Gonzalo nang maramdaman niyang wala siyang pinsalang natamo sa ginawa nitong pag-atake. Sa muling pagsugod ng unlaon ay tanging kabiguan lamang ang nalasap nito nang hindi nito magawang masugatan o magalusan man lang si Gonzalo. Sige, subukan mo ng subukan. Tingnan natin kung may mapapala ka. Kahit nakatayo ako dito magdamag, sigurado kong hindi mo ako magagawang saktan. Wika ni Gonzalo sa nilalang. Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-alulong naman ng unlaon habang ito ay naghuhukay sa lupa. Matapos nitong makapaghukay, agad din naman itong sumugod sa kinaroroonan ni Gonzalo. Nang maramdaman ng unlaon na paparating na noon sila Samuel, ay wala na itong nagawa kung hindi ang umatras at tumakbo papalayo. Nang mapansin ni Gonzalo ang pag-atras nito, agaran niya din namang sinunda ng unlaon sa direksyon nitong tinatahak. Ilang minuto lamang ang lumipas, ay biglang napatigil si Gonzalo sa pagtakbo nang masipat niya ang mga taong nag-aalaga sa nilalang. Dahan-dahan siya noong nagpalit ng anyo upang tuluyan itong makausap ng maayos. Alam ni Gonzalong hindi mga ordinaryo ang mga panauhing yun dahil sa kakaiba nitong nilalang na inaalagaan. Iho, anong pakay mo sa alaga ko, ha? Tanong ng isang maliit na matanda. Wala naman ho akong pakay sa nilalang na yan. Gusto ko lang ho sanang kitilan niya ng buhay dahil sa nagawa niyang kalabanin ang aming pangkat. Sagot naman ni Gonzalo. Nang marinig ito ng matanda, halos kitang-kita ni Gonzalo ang pamumula at panlilisik ng mga mata nito. Animoy ang pakiramdam noon ni Gonzalo ay para siyang sinisindak ng mga panauhing kanyang kausap. Hindi naman niya ito binigyan ng pansin dahil sa isip niya baka ganun lang talaga ang ugali ng mga taong yon. Ilang minuto pa ang lumipas at tuluyan na ngang narating nila Sulay ang lugar na kinaroroonan ng kanilang pinuno. Nang masipat ng matanda ang mga aswang na kasama ni Gonzalo, ay bigla itong napahalakhak na para bang nakakainsulto. Tingnan mo nga naman, mga aswang pala kayo. Bakit kayo nandirito? Naghahanap ba kayo ng mabibiktima sa lugar na ito? O naghahanap kayo ng mutya upang mapalakas ang mga taglay ninyong kapangyarihan? Kung ako sa inyo, umuwi na kayo dahil teritoryo namin ang lugar na ito. Ilang dekada na namin itong baluarte at sa loob ng dekadang yan, wala pang naglakas loob na pababain kami sa aming trono. Wika ng matanda. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtarak nito ng kawayan sa lupa, tanda ng kanilang paninindak sa pangkat nila Gonzalo. Nang masipat nila ang ginawa ng matandang yon, ay pinili nilang huminahon upang makausap ito ng maayos. Habang nakikipag-usap sila Gonzalo ng malumanay, pansin nilang nakikipagbiroan lamang sa kanila ang grupong kanilang kinakausap. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang naging isang batang lalaki ang unlaon na kanina lang ay kalaban ni Gonzalo. Doon napagtanto nila Gonzalo na ang mga nilalang na yon ay maaaring angka ng isang unlaon. Nang mapansin nilang walang patutunguhan ang pakikipag-usap nila sa mga nilalang, ay pinili nilang lisanin na lamang ang kinaroroonan ng mga ito nang hindi nagpapaalam. Habang naglalakad papalayo noon sila Gonzalo, tanging paghalakhak lang naman ang naririnig nila sa matandang lalaki.
Gonzalo, sa tingin mo, kakayanin kaya natin na muling makabangga ang pangkat na yon? Tanong ni Samuel habang sila ay naglalakad. Oo naman, wala tayong dapat katakutan dahil kasama natin ang may lalang ng lahat. Sagot naman ni Gonzalo. Nang makalayo-layo na sila sa pangkat na yon, ay bigla na naman silang napatigil nang maramdaman nila ang paglapit ng mga ito. Alam nila Gonzalong sinusundan sila ng mga unlaun, kung kaya't pinili nilang ito'y harapin upang kausapin. Nang masipat nila ang mga nagsisipulahang mga mata nito, ay agaran din naman nila itong sinigawan upang lumabas sa kanilang pinagtataguan. Kasabay ng pagsigaw noon nila Gonzalo ay ang dahan-dahang paglakad ng mga ito papalapit sa kanila. Hindi naman noon gumawa ng hakbang sila Gonzalo, gawa ng nais muna nilang malaman kung ano ang pakay ng mga ito. Kasasabi ko lang na wala kayo ditong mahahanap. Hindi nyo ba narinig? Balwarte namin ang lugar na ito. Ibig sabihin, lahat ng nilalang na naninirahan sa lugar na ito ay sakop namin. Kahit kayong mga dayo ay sakop at pagmamayari na ng aming uri. Ngayon, kung hindi kayo bababa ng arayat, ay mapipilitan kaming alipinin kayo upang magkaroon kayo ng pakinabang sa aming angkan. Pakatatandaan nyo sana na sa oras na tumungtong kayo sa lugar na ito, ay hawak na namin ang mga buhay ninyo. Wika ng matandang maliit. Ganun ba ang pananaw mo sa mga dayo sa lugar na ito? Sa tingin nyo, hindi kami lalaban upang maipagtanggol ang aming mga buhay? Nagkakamali kayo ng inyong mga binabangga, mga Ginoo. Kung ayaw niyong dumanak ang dugo ngayong mismong gabing ito, ay hayaan niyong gawin namin ang aming nais. Sagot ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagpapalit anyo ng mga mandirigmang aswang na kanilang kasama. Maging ang kuraret noon ay umaangil na parabang naghihintay na ito sa nalalapit na digmaan. Woo! Grabe! Sobrang angas ni Gonzalo. Kinikilabutan ako sa episode na to. Napakaganda. Napakaangas ni Gonzalo, no? Yung parang, siga ka ba? Oh, siga ako, bakit? Lalaban ka. Lalaban din ako, di ba? Parang ganun, ganda. Pero pahintay na lang ako. Masaya kasi di pa tapos, pero 3 eps na lang kaya medyo nakakalungkot, no? Pahintay na lang sa 99 hanggang finale. Salamat.